mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nasira ang buhay ko noong mawala sa akin ang taong mahal ko. Hi DJ Rocky. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na ibahagi sa ibang kwento ng buhay at karanasan ko na para sa akin ay napaka-sensitibo. Itago mo na lang ako sa pangalang Arvel, 28 years old. At ito ang aking secret file. Aminado ako na hindi ako straight na lalaki. May naging partner ako noon. Nakapwa ko rin lalaki. At tumagal ang pagsasama namin ng almost 5 years. Itago natin siya sa pangalang John. Simple lang naman ang naging buhay namin ni John nang magkasama. Pero masaya kami. At puno ng pagmamahalan ang relasyon namin. Legal din naman kami pareho sa mga kanya-kanya naming pamilya. Tanggap ako sa side niya. At tanggap din siya sa side ko. Yun nga lang DJ Rocky. May dumating na isang napakalaking pagsubok na pagdaraanan ko. At mukhang habang buhay kong babaunin ang epekto ng pagsubok na ito. Kung kaya't gusto ko lang balikan ang nakaraan. At nang maikwento ang nangyari sa aming dalawa ni John. Bago pa nagpandemya, inihatid ko si John sa bahay ng tita niya sa Maynila. Sa kagustuhan na rin ng kanyang mama. Nagkasakit kasi si John. At sabi ng mama niya, ihatid ko raw siya doon sa tita niya upang doon muna siya manirahan. Doon kasi, meron silang kamag-anak na pwedeng magbantay, magtingin-tingin at mag-alaga kay John habang nasa trabaho ang mama niya. Sa madaling salita, DJ Rocky, nagkahiwalay kami kasi doon muna si John titira at magpapagaling sa sakit niya. Hanggang sa nagdeklara ng lockdown nung panahong yun. Na siyang dahilan para hindi kami magkasama ng medyo matagal na panahon. Tapos isang araw, may natanggap akong napakasakit na balita mula sa tita ni John. Inatake raw si John sa puso.
at kritikal ang kondisyon niya sa ospital. Sinabihan din ako ng tita niya na ihanda ko ang sarili ko. Lalo na't hindi ko nakikita ang sitwasyon ni Jan sa personal. Hindi nga nagtagal. Binawian ng buhay si Jan. Namatay ang jowa ko nang wala ako sa tabi niya. Ang masakit pa, DJ Rocky, ay noong panahon na iyon, walang biyahe at napakahigpit pa ng mga border control dahil sa COVID. Gustuhin ko man magpunta sa ospital para makita si Jan. Wala eh. Walang ibang paraan. Kaya wala rin akong ibang nagawa noon kundi makabalita na lang at mag-antay ng update sa tita niya kung ano na ang mangyayari. At hanggang ngayon, hindi pa rin napapawi ang lungkot na nararamdaman ko. Kasi wala ako doon sa tabi ni Jan noong mga sandaling kailangan niya ako. Hindi ako makapunta kahit sa huling sandali ng buhay niya. Dahil wala rin namang sapat na oras at paraan para makapunta. Ililibing kasi agad siya kinabukasan pagkatapos niyang pumanaw. Kasi nga, pandemya. Kailangang masunod yung mga protocol ng ospital. At hanggang sa huli, hindi ko na ulit nakapiling si Jan. Sobra kong dinamdam yun, DJ Rocky. Sobrang sakit. At hindi ko rin alam kung paano ko kakayanin yung mga nangyari. Umabot nga sa puntong napabayaan ko na ang sarili ko. Naging palainom ako na dati naman hindi ko yun ginagawa. Puro alak, puro gala. Sinubukan kong aliwin ang sarili ko para lang makalimot. Yun na lang kasi ang naisip kong paraan para makatakas sa sakit na idinulot sa akin ng pagkamatay ni Jan eh. At lumipas ang mahigit 1 taon mula nang mamatay si Jan, DJ Rocky. Masakit pa rin. Kahit lumipas ang panahon, nandito pa rin yung kalungkutan, nandito pa rin yung sakit. Kaya inom lang ako ng inom. Alak ang naging shortcut ko, paalis sa mundo ko, na punong-puno pa rin ng lungkot at sakit. Sa pag-iinom ko, nakasama ko ang ibang tao, mga ibang kainuman na naghahanap din ng daan palabas, paalis sa mga miserable din nilang buhay. Kung minsan naman, kapag walang kainuman, edi yun, nagpupunta ako sa mga bar ng mag-isa. Wala lang, magpa-party na lang ako, iinom, mag-e-enjoy. Ako lang mag-isa. Wala akong ibang kasama. Ganun na, DJ Rocky. Ganun na ang naging routine ng buhay ko. Alam mo yun, parang wala na akong patutunguhan eh. Hindi ko na tinitingnan kung ano ang susunod na kabanata ng buhay ko. Kumbaga bahala na. Para ano pa, di ba? Para saan pa? Dan isang araw, nagpunta ako sa isang sikat na bar dito sa Bulacan. As usual, ako lang ding mag-isa. Walang kasama. At habang nag-iinom ako, may lumapit sa akin na 2 lalaki. Puro bisexual. Nag-iinuman din silang 2 doon sa kabilang table. Ako naman, that time medyo lasing na rin. Ang dami ko na ring nainom na alak. Kasi yun, niyaya nila ako na sumama na lang daw ako sa table nila. Pumayag naman ako. Nag-inom pa kami. At ako naman, uminom lang ng uminom. Hindi ko na inisip yung hangganan ng kaya ko pang inumin.
Basta kaya ko pang lumagok. Lalagok ako. Iinom ako. Hanggang sa ayun na nga, DJ Rocky. Nalasing ako ng sobra-sobra. At tila wala na akong maalala. Tapos nagkaroon na lang ako ulit ng ulirata nung nasa kotse na ako. At kasama ko pa rin yung dalawang nakainuman ko. At napansin ko na parang bangag na bangag sila. Ewan ko kung dahil sa nainom namin o baka dahil sa ipinagbabawal na gamot. Hindi ko masabi. Hindi na rin ako nakapag-isip na tumakas. Kasi nga, hindi ko na noon kaya. At doon mismo sa coaching yun, hindi ko inakala na doon pala magsisimula ang napakabigat na kalbaryo na babago sa takbo ng buhay ko. Pagising ko, nakita ko yung dalawang lalaki. Nakatingin na sa akin. Hanggang sa pinagtulungan nila akong dalawa. At yun na. Ginahasa ako ng mga lalaking yun. Pinagsamantalahan nila ako. Paulit-ulit. Halinhinan sila. DJ Rocky, sa sobrang panghihina ng aking katawan ng mga oras na yun, wala akong nagawa. Buong katawan ko lupaypay. Gusto ko silang palagan, suntukin, tadyakan. Makapanlaban lang sana ako pero hindi ko yun nagawa. Wala akong lakas na bumangon. Sumuntok, pumalag, wala lahat. Kaya ang nangyari, ginawa nila ang lahat ng gusto nilang gawin sa katawan ko. At wala akong kalaban-laban. Pagkatapos nilang gawin lahat ng gusto nilang gawin sa akin, ibinaba nila ako sa kotse nila. Bandang 4:00 na ng madaling araw. Ibinaba lang nila ako sa kung saan. Wala pa rin akong lakas noon. Hinang-hina ako. Parang akong lantang gulay eh. Hindi ko rin alam kung nasaan ako noon, kung saang lugar nila ako ibinaba. Wala akong idea. Kaya napaupo na lang ako sa tabi ng kalsada habang bumabawi ako ng lakas sa mga nangyari. Ni hindi ko man lang natandaan yung plate number ng kotse nila dahil nga gulong-gulo na ako. Nabigla rin ako sa mga nangyari, sa mga ginawa nila sa akin. Pagkatapos ng gabing yun, DJ Rocky, pinilit kong isaksak sa isip ko na hindi yun nangyari. Hindi yun nangyari. Hindi na rin ako gumawa ng paraan para magsampa ng reklamo laban sa mga namantala sa akin. Dahil na rin siguro sa kahihiyan na pwede kong kaharapin. Ang hirap pala no? Ang hirap kapag lalaki ka pero ikaw yung pinagsamantalahan. Nakakatakot, nakakahiya, nakakasuka. Kaya lahat yun tinago ko sa sarili ko. Kinimkim ko lahat ng sakit at pinilit kong kalimutan ang pangyayaring yun kahit na sobrang traumatic nun para sa akin. Kaso nakatatak pa rin sa isip ko eh.
Hindi pala yun ganun kadaling talikuran. Fast forward. Lumipas ang 1 taon. Nagkaroon ako ng sakit. Noong nagpakonsulta ako, nalaman ko na lang. Sintomas na pala yun ng HIV. Kaya pinayuhan ako ng doktor ko na magpa-HIV test. At doon ko nga nakumpirma ang kinatatakutan ko. Nagpositibo ako sa HIV. Para akong pinagbagsakan ng langit at lupa nang malaman ko ang resulta. Alam ko sa sarili ko na sa mga hinayupak na ng gahasa sa akin, doon ko nakuha yun. Dahil wala naman akong ibang nakasex maliban sa kanila. Takot at panghihina ang naramdaman ko noong mga oras na yun. At dahil nga sa resultang yun, nagtapat ako sa ate ko tungkol sa sakit ko at sa mga masalimuot na pinagdaanan ko nung nakaraang taon. Maliban sa ate ko, wala nang ibang nakakaalam. Yung ibang kapamilya ko, hindi ko na sinabihan. Ayoko rin mahusgahan. Ayokong madagdagan pa ang kahihiyan na nararamdaman ko para sa sarili ko. Ayoko na lang ding dagdagan yung sakit. Sakali mang makarinig ako ng mga masasamang salita mula sa mga kamag-anak ko, mula sa mga kaibigan ko, tiwala ako sa ate ko na hindi niya ipagkakalat ang sikreto ko. At naramdaman ko ang kalinga ni ate. Dahil pinilit niya akong lumaban at magpatuloy sa buhay sa kabila ng sakit ko. DJ Rocky, pinagpapasa Diyos ko na lang din ang nangyari sa akin. 1 taon na rin mula nung magpositibo ako sa HIV. Patuloy pa rin ako lumalaban at nagpapakatatag. Sa ngayon, lihim akong lumalaban sa sakit ko. Takot na takot pa rin ako sa mga posibleng maging komplikasyon ng sakit ko. Pero gaya nga ng sabi ko, bahala na ang Diyos sa akin. Sana lang magsilbing aral sa iba ang kwento ko. At para kay John, mahal na mahal pa rin kita. Hindi yun nagbago. Magkita sana tayong muli sa kabilang buhay. Sa itinakdang panahon. Maraming salamat, DJ Rocky. At hanggang dito na lang. Muli, ako si Arvel. At ito ang aking secret file.